All. Sana all. Sabi yun po. No? Video mo, Bibi. Thank you, Mayor mo. Video mo guni po. Salamat, Mayor Dodong. Eh? Ay, boy. Oh? Lava shirt. Lava shirt. Lava shirt. Una pa. Kani ba kaya sa bundak? Wala mo gusto sa jabi. Ba, sa adapter, gano'n ko iske. 1 minute, 1 minute. 1 minute. Ginagawa mo. Mula pa noon, ito nang nakasanayan. Pansit na hinahanap-hanap, paborito ng lahat. Bagong lipunan. Sikat boys ba? Bagong lipunan. Paborito ng lahat. Bagong lipunan. Bagong lipunan. Para sa Transit. batang bubo. Para sa batang di ubo. Bagong lipunan. Rural transit. Rural transit. Rural transit. Bagong lipunan transit kali. Rural transit na lang. Rural din. Alam niya sa Papama transit. Papama transit. Gimana po yung lang yan. Tutok sa kuwa. Very yun lang. Sumat na ko. Oh! Pasalamat. Dapat hindi Dakuha mo yun. Dakuha sa discount. Naka-discount ako, guys. Woohoo! Pas ano ba ito tanan ko? Para nakakaran dahil. Mas ano na tayo tubig? Para maka-discount yung 5. Oh, okay na. So what's up mga biyon? Ay, slim. Oh, diba? Ay, lutag may pick na ninyo. Ay, anday. Tagatag mo. Kamusta ba? Okay mo lagi-lagi sa ko. Mga pangit, mga bubo, mga tanga. Mga inutil. Inutil ka. Picture, pwede na. Kahapon na balik pa ko. Alright guys, alright mga liog, kamusta mong tanan? Ayun nga guys, update lang sa mga pangitabo this week. Ayun nga, Gaba shirt is now available for only 328 pesos. Sobra ka-affordable na kayo na guys. Mas dako pa imong gibagasto sa imong uyab pero gibiyaan Japon ka. Whereas kani guys, available na siya for 328 pesos. Magamit din mo siya. Sobra ka nice ang quality. The quality of the shirt is kanang tawagan na kanang sobra ka comfortable siya and at the same time high grade quality cotton siya. So dili siya kamahayan. Mas magmahay pa ka na uyab karon guys kay biyaan na Japon ka na pagabot sa panahon kaysa naman sa tong Gaba shirt. And then guys, sa mga taga Cagayan de Oro, you can order the Gaba shirt. Just message me sa akong Facebook, it's Mayor Dodong, and then you can order also sa Shopee for outside CDO. And guys, available na siya. And then dagan pa actually dire sa mga Gaba. Available siya guys, all sizes, small, medium, and large. Okay? So I'll see your order, and thank you so much sa mga nakapalit na, and while on stock pa guys, grab your Gaba shirt now. Okay, I'll see you on my next video. Bye sa